Hello mga cute. Welcome back sa ating munting channel, World King TV. Gala-gala muna tayo mga cute dahil yasumiman. Suroy siya ta, suroy. Init kayo mga cute. Ita. Semua tenglada sudah aman. Nita mga kit eh. Semua tenggada atau ada mga kit. Maayo ka. Ito kayong adlaw ro mga kit eh. Si tawagan eh. Sekarang inita. Don't forget to like and follow mga kit ha. Road Lion TV saan pa? Lion TV. Lion King di ay. Nalimot man tayo. So hanggang dito lang mga kit. Ingat kayo dyan palagi. I love you all.